Uh, yun. Next year, mas marami pa mga aspiring startup contractor na, ma na kayo. Sabi niyo you have the passion. Kaya, kaya, kaya in-start niyo to. So, again, I'm very thankful na I attended this bootcamp. Yung sinabi ni Engineer AJ na you micromanage, hindi mo naman kailangan i-micromanage eh. You, you put the company and then meron, na, meron naman dyan eh. Meron naman yung mga tao dyan naman eh. So, so, so para sa akin, uh, yung natutunan ko mostly kay, sa inyo, uh, lalo na kay Coach AJ, yung pagiging isang entrepreneur. Yun yung ano, yun yung parang, parang lumabas yung compulsion zone ko kahapon eh. So, ay, Tama, tama si Coach AJ. Kasi yun yung ano eh, yun, yun yung sarado yung utak ko eh. Sarado, very, very, very sarado talaga. And then, then and then he talk, ayun. Na-unleash ka, no? Yes, honestly, na-unleash -na yung ano, pag umaga, na lahat yung, yung potential. potential ko na, ay, ganito pala dapat. Hindi yung, hindi yung, sige may sistema ka sa sarili mo, pero hindi pala dapat sa sarili mo. Sistema mo, when you expand the company. So, ako uh, uh, sir, very thankful. Yung mga struggles mo dun sa libro na na sinulat mo, yun yung parang sa amin as a reader, parang, ay, teka, naranasan pala ito ni Engineer Clark. So, so, ako, parang, naranasan ko rin ito, ah. hindi ako nag-iisa. So, may kasama pala ako on that journey, kahit na magkaiba tayo. Thank <tinyo> Architect Eliza, I have five years of work experience. So, right now I'm employed in SM. I joined this camp to learn more about the construction business for personal growth, to know more about the system that um, I can apply my power. Kung may take may takeaways um, you paghiwalay ng no technical sa sa professional. So, ako kasi sakit ko yan na gusto ko yung um, hands-on kasi trust ko pag ako yung humahawa na uh, in-depth ganyan. Pero, ayun nga, sabi kahapon na um, i-delegate mo na yan. Um, iba yung Uh, responsibility mo at uh, yung owner ng company. Sobrang malaking help nito uh, especially kasi nga yung nga sabi ka, hindi naman to tinuturo sa school. Ang tinuturo doon, uh, pan-engineer, architect, pero yung business side, hindi yan usually tinuturo sa school. So maganda to na foundation sa mga aspiring startup contractor. Every time na may ganitong opportunity please uh, take advantage of thing. kasi sobrang yun ang daming I mean, keynote speakers uh, marami silang ma-share na knowledge uh, um, I'm Engineer Fernando Principe Junior, Civil Engineer by profession. I live in Quezon City. I'm a licensed Civil Engineer. I'm a licensed Master Plumber, and I've been in the construction industry almost for almost 12 years. And currently, I'm I'm doing my own company. Uh, actually, I started having my own company since 2016, but I started with partners. So we are three. One is my colleague from my previous work, and then the other one is my Friend in college, so we, we formed a partnership uh during 2016, and it lasted. I think uh before the pandemic started. Recently, actually, I've been into training, uh, Doing seminars. So actually, my background is I'm, I I work with one of the biggest company, construction company in the Philippines. So it's a quadruple a company, and I learned so much there. Uh, I'm exposed so much in the construction. I had this confidence na I can do this thing, I can do this thing. Parang yan. So, yun din yung naging deciding factor ko to form my own uh, corporation or company, construction company. Uh, but doing the business, doing the business, iba siya mas, mas broad, sobrang lawang, sobrang ang daming nakaka-apekto kung paano mo mas stabilize yung organization. Uh, I commend the organizer, especially Mr. Contractor. Kasi ano, wala, wala, bihira yung MSME organization o oh, halos wala yata. I think this is the first one I know eh. ACES. Kasi yung brief pa lang yung topic pero maganda magkaroon siya ng comprehensive uh, discussions or trainings kasi malaking bagay siya para sa MSMEs. Kasi yun yung nga yung ma, hindi mo natututunan ng technical work na makukuha mo lang siya through people around you na ginagawa na yung bagay na yun. Uh, I-encourage ko kayo to join the organization hindi mo ito makukuha o hindi, hindi ka di siyang i-offer sa'yo na matutunan mo siya kasi mostly nasa top management level lang siya sineshare. So as startup, malaking bagay siya kasi kahit kumbaga parang na open up ka na agad doon sa kung ano yung yung mundo ng business ng construction. Madali mag-construction pero mahirap siya i-sustain. So maganda na meron ganitong program, may ganitong organization. Merong mga tao behind this na nagkaroon ng initiative para makagrasp agad tayo doon sa kung ano yung demand ng industry at kung ano yung ano yung kailangan natin i-put up para makalaro tayo dun sa Uh, hi, I'm Jan Mecarino. I'm a civil engineer by profession. I'm Osiris Delling, civil engineer by profession. Sa ngayon, nasa ano ako? So ako yung umikot sa site. So parang operations po ako. Ang si Bangkok. Um, uh, dinemonitor ko po yung purchasing, check out finance, finance, at <laughs> <finance. of> sabay <business. laughs> kasi marketing science, uh, no. The wow. experience namin is um very immersive, so marami kaming natutunan and then uh, sa tingin namin pwede naming i-apply sa uh, ginagawa namin. <laughs> <laughs> kasi oh uh, like minded yung mga nag-attend. So hindi lagi na meron kang nakakausap na nasa parehas na industry. So, ang dami namin natutunan, lalo na dun sa Q&A part, then yung networking na rin. Uh, firstly, is yung, uh, in terms of leadership, uh, we feel motivated to um, lead the people that we have right now. Tapos we feel motivated to build our system. Uh, no? so, <laughs> kasi we lack system as of now. Yung takeaway ko doon is yung importance ng leadership over management. So, yun yung isa sa tinitingnan namin na kailangan namin i-improve pa. So, parang tinitingnan namin, minamanage namin yung mga kasamaan namin. It's about time na punta namin doon sa leadership part, which is yung delegation na nga. Kasi lip of faith na rin. So, Um, kailangan namin i-adjust din yung So, kapon na-discuss rin yung regarding dun sa margins. So, kailangan namin i-adjust yung margins namin to compensate yung makapag-hire kami ng bagong employees and then at the same time, ma-correct lahat ng papers, the legalities. Sa mga susunod po na mga uh, events uh, like this po, yung mga bootcamps, uh, worth it po. Uh, actually, bitin pa na, na mag-attend ng ganito. Marami pong learnings and then uh, maraming network, maraming tao makikilala. So, sobrang sulit po. Learning po talaga pong ma overwhelmed kayo for the, for, po, for the first day, pero will feel motivated afterwards. So excited coming, basahin yung book dahil it's mainly focused on the construction industry. So parang isa ito sa first na books na nakita namin uh, dito sa Philippines. So very thankful kami sa initiative ni... ni Engineer Clark na may ganitong book at least meron kaming guide kung paano namin i-grow yung business. <laughs> Hi, I am Junrey Abregana. Uh, I came all the way from Butuan City, Mindanao. Then, I've been doing construction business for uh, more than 3 years na. Personally, uh, bakit ako talaga nag na magkaroon ng pickup license? Kasi nga, personally, hindi po ako engineer. Hindi po ako architect. So, uh, I ko po yung natapos ko, uh, life is a challenge for me ever since I was young. Uh, siguro kung ngayon na nakikita ko na yung standard ng construction industry, I, I belong pala uh, on uh, child labor dati. Kasi ako nag construction ako, I'm doing labor works for uh, as a helper, nagmamasa ako ng 14, 15, 16 uh, 16 ako high school ako. So uh, mga second year high school ako nag nagtatrabaho ako uh, after ng class at saka bago pumasok lang class sometimes absent kasi nagie-helper ako sa construction. So I know how it feels uh, to to be a part of, of, the construction industry pero ikaw yung underdog. Ikaw yung nasa pinaka kung sa hierarchy ng Uh, ng construction, kami yung nasa pinakamababa. Two years ago, I saw you, your page, Mr. Contractor. As far as I remember, I think mga 6,000 plus pa yung followers mo nun. Uh, so, binalo ko lang and then uh, as, the, as, the, as the days goes by, uh, nagla-like ko sa mga post mo hanggang nung nakita ko na, ay, yung advocacy pala ni Mr. Contractor is, meron pala siyang passion na hilain pataas yung mga nagsisimula pa lang, katulad ko. So, I really can relate onto your advocacy So that's why I uh, nandito ako. Na even though I came from Mindanao, pumunta talaga ako malayo. Yes, malayo pero uh, seryoso ako sa dream ko na mapa-expand mapalago yung business ko. Hindi lang para sa sarili ko kundi uh, damay na pati yung mga workers ko kasi I really believe that I must fight for this. Even though may mga challenges, pero kailangan ko 'tong ilaban kasi ilaban hindi ko lang sa sarili ko. Every every worker that is under my payroll the represents sa family. Hindi ako pwedeng mag-stagnant mag o hindi ako pwedeng hindi lumago, hindi umunlad. Kasi uh, laban namin to. Kung, uh, kung meron mang uh, tulad ko dati, meron mang tulad ko dati na three years ago, starting a construction business without even uh, having a single permit, even DTI, wala. Really, I owe it first to God for the wisdom na makonek ako ka Mr. Contractor. And then ngayon na nandito sa Mr. Contractor, I'm, Mr. Contractor, I'm giving him the credits uh, kasi if without the advocacy walang walang information drive regarding sa uh, pick up uh, uh, na, na, na batas, eh wala wala yung firm ko ngayon at saka wala akong patutunguhan din Bale, parang isa din ako sa mga fly by night siguro ngayon kung ano yung mga uh, upcoming events i'm telling you it's really worth it do gagastos ka ng pera gagastos ka ng resources especially yung pinakamahal natin na resources which is time pero it's really worth it because Uh, I believe kasi the more you learn, uh, the more we will we'll earn. And this is construction business. Yung bariya-bariya dito na project, yung maliitan dito na project, malaki na din, malaking feeling na din sa atin. Okay. I'm Vincent Paul de la sa Abida Village series ng Bali. Bali, magto years na akong ano, nangangontrata. Ano lang siya, by chance eh. Dahil nung pandemic, <coughs> natanggal ako sa trabaho. Tapos, siyempre, kailangan ko mita. trabaho ako sa Goldilocks eh. Tapos, una kong racket no nag-rider ako, delivery. Tapos, siyempre, kulang. May kong grupo ng workers. Kasi sa sa village namin, hindi nakakapasok yung workers pag wala silang contractor sa loob ng village. Doon ako nag-start na nakausap ko sila, Sir, baka pwede mo kaming tulungan kasi nga walang work. Eh. Tapos yan, nag-try ako na magganap ng mga pwedeng kontratahin. Ano lang, through, through pakikipag-usap dun sa foreman kung paano nga yung gawin yung business ng pangkontrata. <clears throat> Tapos YouTube. Tapos yan, Nagtuloy-tuloy na nag dahil din sa mga friends na bansagan ako dun sa village namin, Gutter King. Kasi yung, yun yung specialization. Una naming madalas na ginagawa. Kasi di ba nag, nag, bago pandemic, nag pumutok yung taal. Kaya maraming na ashfall. Kaya mostly ng gutter bulok. Ngayon, nagsimula na makatanggap. Kasi yung mga ano lang eh, 50,000. Tapos hanggang sa naka naka tanggap ako ng dalawang bahay na magkatabi na mag i-extend kitchen sa room na worth 1.5 tas isang milyon na sabi ko parang seryoso na to Di, eh, ngayon nag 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 naghanap ako na na paano magiging kasi technical talaga yung ano eh. Noong kontrata na ako lagi na kita talaga pinapanood tas yun nga yung mga kailangan gawin pero dahil dahil nga sunod-sunod din yung kontrata eh tas one month team nga eh ako lahat eh <laughs> hindi ko rin masikaso. Tsaka yung bagay, kailangan talaga ng mentor na okay. ano. Bagay, nung dumating yung bootcamp, tagal kong ano kasi syempre mabigat eh. Okay. yung may ano eh. Sabi, sa Pero hindi yung project ko. yun <laughs> <laughs> nga, mayroon nga. Ano, sabi ko, sige, bigyan ko na ng time. Tsaka, okay, dream big na eh. Parang okay. kailangan na natin ng mas seryoso. So, maako yung learnings eh. Kaya sana merong, merong follow-up. Yun nga yung iniisip ko na eh. <laughs> yung, kung ano pa yung next yun nga, masarap na ano yun na na <clears throat> yun yung sinasabi mo na kanina na pag may mo yung mga dati mong kaibigan pwede palang lang mag-grow na ano, kaya naman nasa sayo lang talaga huwag mong isipin expenses yung ano yung yung mga trainings, yung mga actually ano siya investment para dun sa mas malaking ano yung future yung pag-innovate mo sa sarili mo para para maging malawak yung lumaki yung business kung anong meron na tayo. Thank okay. Uh, I ask everyone po mag-mute uh, muna Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas Let's bow our heads and place ourselves in the presence of the Lord. Dear Lord, we stand before you in humble prayer before we start this program. Without your blessings, we would not be able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all of us present here. Cooperate and enjoy camaraderie. And love for the greater glory of your name. Bless also those we have left behind our homes. May you grant them peace and happiness as they go about their activities. Bless people around the globe that they may enjoy peace and the goodness of your love. We ask all these. Amen. Hello good afternoon everyone. So I want to ask everyone po no na i-mute po muna yung inyong mga mic at uh, so that we can start na po no. So sa lahat po magandang magandang araw po no. At uh, sa mga Ilocano diyan na imbag nga aldaw sa inyong lahat no. Sa mga Ibanag sa Isabela mapya nga agaw. Uh, mga Cebuano, Ilonggo, Bisayan dyan, Maayong Adlaw at uh, mga Kapangpangan, Mayap, aaldo, uh, Aldo. mga Pangasinense, Masantos, Siagu, Bicolano, Marhay, na Aldaw at uh, Waray, Maupay, na Alda, Adlaw. Yan. So about me po, mm -hmm. no? I'm engineer <laughs> and uh, I'm a mechanical engineer by profession po. And uh, at the same time, uh, I have a construction firm Uh, yun po yung Delta DNC Inc. at may design services rin po yan. And uh, I'm the current president and chairman of the board of Philippine ACES Federation. So Philippine ACES is uh, ano po ito, no? community of uh, architects, engineers, contractors, and uh, construction suppliers po. So I'm also known as uh, Mr. Contractor. And uh, yun nga po, I'm advocating for the ethical practices sa construction and... Uh, construction community. So isa po to no sa mga ginagawa natin yung magbigay po ng information sa public kung ano po ba yung tama sa na, na practice po sa construction. So yan po lahat po ng mga uh, katanungan i-entertain po natin pagkatapos po ng uh, ating webinar para isang bagsakan po tayo no. At uh, i-comment nyo na dati dyan or uh, i-chat nyo na kung may mga questions kayo or ilista yun na dati para mamaya po sa question and answer portion po ay uh, matanong po ninyo. Okay? So, mahalaga nga ba ang uh, pickup license contractor? I'm sorry, mahal. Mahal nga ba? Uh, maging pickup license contractor. So, ito yung napansin ko, no? Sabi ng karamihan, pang big-time contractor lang daw ang pickup. Uh, And uh, at the same time, sabi nila, hindi naman yan kailangan sa private projects. At uh, ito ay para lamang sa government, uh, sa mga government uh, projects lang daw, no? And uh, sabi nila, mahal diyan, di ba? At uh, gastos lang daw ang pagkakaroon ng pickup license. And uh or baka naman kasi hindi ka naman nag uh, hindi. Sorry lang ha uh, audible ba Can you please chat po Narin? Yes uh, kasi yung iba sabi wala eh So Yeah, is it lack of information ba? So when you Google naman no, at uh, at the same time when you applied for the business permit or kung wala pa po kayo niyan, kailangan po talaga no ng mga uh, business documentations. So, ay baka naman in denial ka lang no na yung papeles na yan or yung dokumento na yan ay uh, hindi kailangan sa pagne-negosyo. So, yung nakaugalian na uh, hindi na nakakapag-construct naman ako. Uh, 'di ba? Hindi naman ako nauuhuli or uh, yung iba dyan, ay, meron naman akong kliyente kahit wala naman ako mga uh, business documents. So, to be in denial daw is to be, to be fooling yourself about the reality. No? Para mo na lang talagang niloloko yung sarili mo na hindi nga kailangan yung mga bagay-bagay no? sa ating uh, construction business. Pero ang totoo, kailangan naman pala talaga. And uh, yung iba kasi sabi, no, yung government puro na lang uh, collection, puro pera na lang pagkakaperahan, no. ah uh, at walang ginagawang programa para sa mga maliliit na tulad namin. So, hindi po, no. Ngayon na uh, last year, ang ating pickup po ay gumawa po ng uh, you no, know, pickup license. At online lang po to, hindi po to mahirap, no. Hindi tulad dati, maswerte po yung mga bago ngayon, no, hindi na, na kailangan pumunta pa sa opisina ng pickup para kumuha ng kanilang lisensya. So, ano nga ba ang purpose ng uh, uh, pick no para dito sa Pakyaw pickup License. So, ang purpose po nito is to provide for a facility para maging legitimate yung uh, operation ng construction business mo. Ito ay para kanino? Para sa mga nagsisimula, ano? Sa mga sobrang liit pa at uh, maliliit na scale contractors. So hindi natin pwedeng sabihin na hindi tumutulong ang gobyerno no. So ito po yung magandang programa ng gobyerno na kung meron to nung nagsisimula ako, malamang ito yung aking uh, license no nung nagsimula ako. So maging aware po tayo sa batas. Basahin natin yung uh, Republic Act number no. 11711 no. Ito po ay para sa uh, construction law no sa Philippines. So sabi dito any contractor who, who who for price commission uh, fee or wage submits or attempts to submit a bid to construct so meaning nagbigay ka ng uh, proposal mo nagbid ka sa project no or contracts to undertakes to contract constructs no or assume charge in supervisory capacity of a construction work within a purview of this act so without first seeking Uh, securing a license to engage in the business of contracting in the Philippines. Mapepenalize penalize po tayo, no? Not less than 100,000 pesos, pero hindi naman higit to sa half million pesos. At uh, may dagdag pa yan, no? Na one-tenth of one percent of the project cost. And then, uh, prohibited po tayo kumuha ng uh, pick license sa loob ng isang taon. Pagka napatunayan pong guilty. So, yun po, no? Uh, there's an important legal principle that says ignorance of the law is no excuse. Totoo po yan, no? You can't defend your actions by arguing you did not know they were illegal even if you honestly did not realize you were breaking the law. So, dapat maging aware po tayo sa batas na to. Kasi mahirap na, no? Baka ma, chambahan ka dyan at uh, magmulta ka pa ng isang daang libo tapos yung kikitain mo lang sa malit na project, eh... Isang daang libo lang din or 50,000, di ba? So, medyo challenging. So, ano nga ba yung requirements no sa pagkuha ng pakyaw contractors license? So, una po DTI, pwede po kayong pumunta sa i-google niyo lang no DTI business name registration at uh, ang kanyang uh, territorial scope at least sa uh, city or municipal. So, ang babayaran mo lang po dyan ay 500 piso at kailangan meron kang uh, valid ID no para makakuha ka ng uh, DTI business name registration online lang po yan and then uh, GC yun po no mga on, pati payment online na rin and uh, for your financial syempre when you start a business nga naman na wala kang puhunan hindi po pwedeng ang uh, puhunan mo lang dito o laway di ba hindi naman po to yung uh, gigit na ka lang ikaw mismo yung tatrabaho or magnenegosyo And kailangan po ng bank certificate na at least no uh, within 2 weeks meron ka ng uh, bank statement doon at kailangan merong 20 mil doon no 20,000 as puhunan mo kasi ang hirap naman di ba may ka ni ini ini 20,000 wala ka eh ang construction medyo magastos din naman talaga and then bigyan mo sila ng authority to verify documents with the depository bank So sa bangko po ninyo yan no. Mag-open po kayo ng bangko ninyo at uh, gawin niyo po ito. Okay? Yung authorized managing officer or proprietor, pwede pong at least 18 years old, imagine po no. Uh, senior high uh, graduate. Pwede nang magsimula no ng uh, kaniyang uh, construction business na maliit no. At least mayroon kang NC2 no issued by TESDA in a construction related skill. Yun yung maganda, no? At uh, ang magandang magandang balita, pag mag apply ka ngayon, first timer po, no? Hindi mo kailangan kaagad dito. So bibigyan ka ng gobyerno or ng pickup within a year na i-comply po ito, no? At uh, itong Certificate of Completion of One Day Entrepreneurial Course, kailangan din po yan. Certificate of Completion of one day seminar kailangan din po 'yan. So hindi na po tayo pwedeng magdahilan no na pinahihirapan tayo, di ba? Ah uh, talagang they're doing uh, all they can to have an ease in doing business talaga. Okay? Ang magandang balita, 542 pesos lang may pick-up ka na. Okay? So proven and tested po 'yan sa mga nanood na po ng uh, ating uh, presentation before about this ay may mga pickup up uh, license na po no na Pacquiao. Kaya hindi po talaga dahilan no yung uh, I mean uh, hindi ka magkaroon ng uh, pick pickup license dahil mahal, magastos, matrabaho. So hindi na ang gaan lang no. So ito po. Ulitin natin ano yung mga kailangan. DTI business name registration, uh, financial or bank statement mo na 20,000 pesos. So yung edad at least 18 years old pwede nang magsimula nang uh, kanyang construction business and then the application fee na 542 pesos. So yan lang po yung kailangan no to start your own construction business. So hindi naman po siguro to madaling ay mahirap ano no uh, i comply itong mga requirements na to. So ano ba yung process flow? Ito yung process flow. Una, you complete the application requirements, no? Sa website po ng uh, ito po, sa resources natin, pickup.construction.gov.ph, okay? And then create a valid email address, mag-sign up po tayo doon, no? At uh, online na lahat. Then log in using your registered uh, account, okay? Next po is accomplish the digital forms and upload supporting documents bayaran po ninyo online yung application fee and then submit it, no? Doon na po sa inyong uh, application. So, you check the status uh, sa online lang, yung, sa inyong portal, at uh, I think, no, in just uh, a week or two weeks, meron ka ng uh, pick-up license. So, pwede mo na siyang i-download doon yung digital print mo online. At, yun na, congratulations, meron ka ng pick-up license. Okay? So ano bang kaibahan naman nung Pacquiao na pickup license versus sa uh, regular? So i-compare po natin, no? Ito po yung Pacquiao uh, for sole proprietorship lang siya, okay? So hindi po siya for corporation, partnership, uh, hindi po siya po pwede. Sa regular kasi, no, kailangan ay either ikaw so ay sole proprietorship and then uh, partnership, corporation, or one-person corporation. Yan po yung kaibahan niya kung sa organization yung ating uh, pag-uusapan, okay? So, the business name, registration territorial scope. Ang pakyaw, tulad kanina, no, nang sabi natin, at least city or municipal lang siya, 542 pesos lang pagka DTI. And uh, sa regular naman, national, okay? Pag sole proprietorship. Pero pagka corporation ka, no, hindi mo na kailangan. Uh, ang kailangan mo lang is the SEC, okay? sec registration okay na point or sec certificate. So engaging uh, engagement po ng pakyaw, no? Para lamang po ito sa private projects, okay? So kahit billion-billion uh, po yung inyong project, ah uh, pwede po, no? Pwede po basta private, no? At uh, in-award sa inyo. Okay? Ang maganda naman sa regular ay pwede po to sa private and at the same time sa government projects, okay? So yun po and then uh, for the minimum age requirement for authorized managing officer or amo no i uh, sa Pacquiao at least 18 years old sa regular po ito no 25 years old para sa mga category maximum uh, trade triple uh, a no na, na license sa 35 years old naman uh, pataas para naman po sa category quadruple a okay And uh, yung experience sa uh, Pacquiao ay at least one national or NC2 certification po no na issued by TESDA in a construction related skill. Ang good news po dito yung uh, new applicants they can skip this one and they're given uh, at least a year no para po na makapag mag, comply po sa inyong uh, sorry maximum of one year para makapag-comply po sa requirement na to. So, madali lang yan. No? One week, I think. Meron ka na Okay? So, minimum of two years naman po of experience para naman sa managerial naman sa ating uh, regular na uh, pick-up license. Okay? So, sa ano po, uh, pakyaw po for experience na mga or seminar po is completed one day entrepreneurial course lang Okay? One day lang po yan. And then, uh, sa regular naman, completion of two-day AMO seminar. And then, may exam po yan. No? Nag-exam po kami after po ng AMO training namin dati. And then, for the experience naman ulit, no? sa Pacquiao is uh, completion of one-day seminar ng uh, safety. Para naman sa regular, it should be at least 40 hours no? na construction or COSH seminar. And then uh, may exam din po 'yan or equivalent of 16 hour managerial courses po. And uh minimum network or equity requirement po for pakyaw sa banko, no kailangan merong kang mil 20 or 20,000 pesos. And uh, dito naman po sa regular ay uh, merong kang dapat at least 100,000 pesos no depende po sa inyong ina yan. like category E hanggang uh, quadruple A. So that's around uh, 1 billion pesos. And then kailangan rin po ng audited financial statement. Okay? So for the application fee, sobrang mura lang sa Pacquiao. That's only 100, forty uh, 542 pesos. And for the regular, it starts from 1,342 to 158,542. Okay? So, ang laki po ng diferensya, di ba? And then, yung validity nito is a uh, one year sa pakyaw, no, from the first issue date, and uh, for the regular, ah, uh, one year from license first issue date then, okay. so for the renewal, ah, uh, sa pakyaw annual then, no, sa regular may annual, may two years, may three years. pero itong two, three years po, ang uh, depende po yan. No? Uh, kung regular ka na talagang uh, kumukuha ng pick-up mo, nagbabayad ka, nagre-renew. So, bibigyan ka naman ng uh, pick-up, no? ng pagkakataon na every two years ka na lang ba or every three years ka na lang uh, magre-renew ng iyong pick-up. Okay? So, upgrading the license. Ang medyo challenging po sa Pacquiao, hindi ka po pwedeng mag-upgrade, hindi ka po pwedeng mag-category uh, E, A, B, C, D, hindi po pwede, no? So, wala pong upgrading to. Para lang talaga to sa mga nagsisimula or maliit ko na contractor. Okay? Ang maganda sa regular, pwede mo siyang i-upgrade, no? From lower to higher category. Okay? So, yun po yung kaibahan ng dalawa. So, pakyaw Contractor's License. Ito po, dito na po tayo sa questions and answers. No? Mayroon na akong regular contractor license. Pwede ba ako mag-apply ng uh, Pacquiao contractors license So ang uh, kasagutan po dito hindi po, po pwede, no Amo proprietor can only represent one company at a time Hindi pwede na maging amo ka pa sa dal sa dalawa or say, sa dalawang uh, company or more at the same time okay And then uh, another question is uh, kailan ang schedule ng one day entrepreneurial course malamang ito po yung uh, tanong maaring tanong po niyo frequently asked questions po no at sana ko pwedeng mag seminar puntahan niyo po yung uh, facebook po ng uh, CMDF or Construction Manpower Development Foundation para po sa kanilang mga schedule no at uh, lugar ng nabanggit na seminar po baka may webinars din sila i-try niyo na lang din pong i-check okay so same din no schedule ng one day seminar uh, saan ba pwedeng mag seminar uh, doon din po sa CMDF meron din po silang programs para diyan okay check nyo lang po yung construction manpower development foundation facebook page okay And then, uh, ito pa yung kadalasang tanong. Pwede ba ako, ako bang i-upgrade ang Pacquiao Contractor's License? So, nabanggit natin kanina, hindi talaga po pwede. Oh, ang contractor ay ni na mag-apply ng regular contractor's license na. Kasi by then, syempre, medyo maganda-ganda na yung kita mo, di ba? Medyo big time na. So, pwede ka na mag uh, kumuha ng uh, regular na license. Okay? So, pwede ba? Pwede ko bang magamit ang Pacquiao contractor's license para sa, pa, ay, sa, kahit saang lugar sa Pilipinas? Oh, ito pa yung kadalasang tanong. Yes, pwede po, no? Pwedeng-pwede. At uh, sa buong Pilipinas po 'yan no, basta private projects po, pwede po itong magamit. Okay? Hindi siya pwedeng magamit sa public uh, ay sorry sa government uh, projects. So, yung lamang po no, yung uh, about uh, our uh, Pakyaw contractor's license and uh, I want to plug before po tayo sa Q&A no, my book, The Mastering the Construction Game. Ah uh, ito po ay very helpful no sa ating mga start-up or uh, ano no mga small micro uh, builders po. Ah uh, very helpful po ito. Marami na pong kumuha ng copy na to at uh, ito po yung tumutulong sa kanila ngayon to guide their uh, construction business. And then uh, meron rin po tayong uh, program no yung mga wala pa talagang uh, stable no na construction business. Meron tayong how to start a construction business na Uh pre-recorded webinar po ito. Original price po nito, uh, total kasama po yung libro is 8,000 pesos. So now we have a sale, uh 4,000 pesos lang, 50% po 'yan. So marami po tayong speaker's dyan. I think there are 12 or more than 12 nice speakers. At uh, marami kayong matututunan kung uh, paano nga ba talaga no mag-start ng construction business. Ayun po, maraming salamat po no sa ating uh, mga manunood ngayon. Mga kay, mga kapwa ko Ilocano diyan, nagyamanak, Bisayan, dagang salamat, iba nag mabalo, Kapampangan, dakala salamat. Balbalig, salamat sa mga Pangasinense, Dios mabalos, mga Bicolano, sa mga Waray diyan, no? Uh, damo nga salamat, mga Ilonggo, madamo nga salamat. Chavacano, muchas gracias at sa mga kaibigan nating Filipino Muslim diyan, mga kabilders, sukran. Yeah. So, now we will start the questions and answers po. Okay? So, you just uh, raise your hand and wait for your name to be called po pagka meron po kayong mga katanungan. Uh, you may open your, of course, your camera na and then... Uh, okay. So, Sir Jay Pasikolan, uh, pwede na po. I-unmute nyo na po yung inyong... Uh, camera. Ay, sorry, yung inyong mic. Ah, uh, sige po. Hi, sir. Good afternoon po. Yes po, magandang... alamat uh... Salamat po sa seminar, sir. Um, yun po. ah uh, so, business po namin, sir, is more on HVAC. So, aircon and ventilation. Yes, sir. Uh, may tatlo po akong questions. Isa-isahin ko na. Sige, <laughs> sige, sige, sir. Po, sige. Yung sa uh, may tinatanong po ba yung scope sa Pacquiao? 'Di ba parang tinatanong kung Gencon ka or yes, specialty trade. So kung sakali po, yung una ko pong tanong is pwede bang gawin ko ng Gencon kasi kahit aircon pa lang daw eh. kasi in the future balak po namin mag-expand. Mhm. Mm so, yung una kong yung, question din, yung ano po, yung, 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 yung ano sir, yung sa Gencon po no? Ah, uh, ang, ang sistema po doon, isasama nyo lang po yung specialty nyo. Pwede po 'yon. Mm, okay. So ideally okay. isama na ako. Sige, okay. Sir. So kuno sa amin po, po. Uh, sa amin kasi hindi naman sa golden regular siya, pakyaw na siya. I mean, gencon na siya tapos may uh, mechanical pa kami. So ah. yun po yung sa inyo, i-apply niyo na rin yung uh, specialty. So may dagdag yata na bayad yun sir. I'm not sure lang ha. Pagka okay. dapat din special specialty. Okay, sige sir. Pangalawa po, sir dun sa NC2 requirement mas ah, uh, pwede po bang license engineer na lang po? Sa NC2, I Opo. think equivalent pwede siya. Pwede na, pag-license. Uh -oh. And last na po, tingin ko, tatanoyin din po na iba to. Possible kaya kung makuha din yung PowerPoint? Or kahit ano lang, parang notes lang. Hindi ko na... Oh, na. sige. Ito pong ano, pre-present natin? Yes, sir. Opo. Ipo-post ko na lang po sa ano sa page na photo. Yo. Sige, sir. Maraming salamat po. God bless po. Okay, sir. You sir. Yun po ba si Sir J? Same? Opo, yes, sir. Okay, okay. Sino pa po may uh, question po? You may uh, raise your hand. Hanggang uh, 3pm lang po tayo, ha? Ah. <laughs> Sino pa po may mga katanungan? Sorry, hindi ko makita lahat i-unmute nyo na lang and then uh, pwede na po kayong magtanong kung may question po kayo. I-unmute nyo lang po yung mga mic. So question po ni Sir Lucito. After ma-release yung license, pwede ko na po maglakarin yung BIR and Mayor's Permit? Yes, pwede na po. Actually, pag meron na po yung inyong uh, or uh, you call that the DTI, pwede nyo na pong simulan lakarin yung business permit ninyo saka BIR. So, pwedeng pwede na po yan. Okay? And then, uh, yung presentation, ipopost po natin sa page para na rin sa lahat, no? Magkaroon ng uh, information. Wala po bang limit ng project cost na pagpakyaw license ba sa project? Wala po, sir. Kahit, kahit isang billion po yan. Ah... Uh, Pwede po, no? Basta i-award po sa inyo ng inyong kliyente. Okay? At uh, of course, you have the capacity, no? Kapag may coach na po, mag one day training pa, hindi na. So, pwede na po yan. Pwede na pong uh, gamitin yung inyong coach. Okay? Na certificate. Pwede po ba gawin? Let's say, Jen, ko na. Ah, ito, nasagot ko na po to Okay? Any question pa? Uh, kailan po rin yung schedule ng bootcamp? Sobrang busy po Most likely uh, Sa summer na po Magiging summer bootcamp na po tayo Kapag may pakyaw po ba Pwede mag-subcon sa regular Na may project sa government? Ah, pwede Kasi yung kliyente mo naman private eh. So ang kliyente mo si Gencon Private uh, company siya So i-award niya sa'yo yung project Kayong dalawa Hindi naman yung gobyerno ang kausap mo So, pwede. Pwede, pwede kang mag-subcon sa kanya. Okay? So, sino pa po yung may uh, katanungan dyan? If balak mo mag-regular pick-up from Pacquiao, paano yung process? So, medyo ano po, no? Challenging. Kung uh, inyong, ang inyong uh, plano, uh, pag after like 2 years or 1 year, gusto nyo nang mag-regular may, babalik po kayo sa process pero hindi nyo na pwedeng i-upgrade. So, kailangan ngayon pa lang magde-decide ka na kung regular, kaya mo na ba sa regular, dumura lang, medyo marami nga lang requirements, eh, mag-regular ka na, no? Kasi kung ito parang part-time business mo lang or as in talagang nagsisimula ka pa lang talaga sa construction business and then hindi ka pa sigurado kung talagang itutuloy-tuloy mo ba to ba diba, magugustuhan mo ba or ito ba talaga is passion mo then uh, doon mo malalaman eh along the way 'di ba kung startup ka and then uh, eventually hindi mo pala gusto at least nag-start ka lang sa maliit na cost no hindi ka hindi ka masyadong napagastos pero kung ako bilang engineer and uh, sa mga kaibigan natin yung architects na nasa construction talaga I mean yung professions na namin or natin na mga kapwa ko engineer dyan and architect eh seseryosoy mo talaga yung business then for me no I highly suggest na kum kumuha ka na ng regular and if you have the capacity naman and time to comply on the requirements then start ka sa category E no pwedeng pwede ka naman mag start sa category E so walang dahilan para kumuha ka naman ng pickup license So kung sa DTI registration nakalagay national, okay yan po yan sir Kenneth no. Ah uh, sabi nga po doon at least municipal po no. So kung ano po yan national, di goods na goods po yan, okay? Ah uh, si GNC Interior Design, ang pakyo po ba maka-cover ng scope lot? Ay, uh, hindi po per ano po yan, trade po no, per trade po. And then any line po ba? Uh, ng engineer pwede pwede na katumbas ng NC2 po any line po ba ng engineer pala. So uh best po no to to ano pa rin no to ask po mismo si pick up. Sorry ah I'm not from pick up, I'm just an advocate of this industry. Whatever information that uh, I know I'm just sharing po no. Pero yung mga masyado nang madetalye, detalye uh, you can ask them directly. Okay? So um so ito question ulit no. As PKY registered, need po may amo registration din ba na need? Um, better kung may amo ka, pero doon nga po kanina sa nabanggit sa ating uh, webinar, meron pong uh, requirement doon na kahit uh, one-day entrepreneurial uh, ano po no, uh, course lang sa CMDF. So one day, no. Hindi mo na kailangan mag-amo. Pero kung ako sa iyo, mag-amo ka na, two days lang naman yun, then exam ka. Equivalent niya na 'yun. That's equivalent. Okay? Any specific na NC2 basta related po sa construction, no? Uh you can uh have uh, that's already valid, okay? Bawal po maging amo sa two companies. Ano pong gagawin if mag-regular license na? Ayun po. Kasi mag -re regular license ka na, hindi mo na i-renew -re syempre yung iyong uh, pickup, di ba? Na pakyaw. So automatic po yun uh ano na, sa new company mo na Meaning kasi pagdating sa new company mo na for for uh, regular na mag, mag apply ka na ng bago, no? Mag magre-reapply ka. Okay. So, yun nga lang, hindi mo talaga ma-upgrade yung uh, yung pakyaw. Okay? Ano pa ba? So, yun po no, pagka may mga gusto kayong scope pa ni dagdag. Ano po yun? May additional cost po 'yun parang sa amin yung mga specialization, uh, may mga additional din siya. Okay? So, saan mag-apply ng regular engineer? Online din po ang application. Pagka regular, dun lang rin po sa website ng uh, PICAB, Okay? Mahirap po ba yung exam? Uh, kung hindi ka nakinig, talagang babagsak ka. And then, although may remedial, pero kung attend ka ng AMO seminar, uh, the best thing to do is makinig ka. 'di diba? Para matuto ka and then hapo masaka sa exam. Okay? Sayang naman nagbayad ka tapos 'di ka papapasa. Kakahiya, no? Kapag po ba Pacquiao license, purely construction or builder lang po ba? Ah, uh, pwede po 'yan for specialization, no? Na basta related po siyempre sa construction kasi ang tanong purely construction. ah uh, related po sa construction, no? Yung inyong uh, services. Kung nag-start up na engineer din sir no mas mabuti po ba mag-start up sa pakyaw or pickup up category A e lang po muna. Kung ako, 'yung point of view ko po no bilang ano uh, uh, nung nagsisimula uh, category E pwede na kung kung meron ka man, namang capacity na at least meron kang 100,000 pesos sa iyong uh, bangko or uh, nakapangalan sa iyong business na property or kaya naman uh, assets no pwede po yon at least 100,000 then you can get the category E. Okay? Sa regular pickup po ba ano pong category ang pwede na for construction ng mga small government projects like mga small streets? Ah uh, pwede po yan sa category D. No? Category D pwede ka nang uh, kumuha no ng uh, government projects sa construction. Pwede po ba hired professional lang para makasama sa required ni PICAB? Example, engineer, etc. ah uh, yes po. No? Kung kukuha ka ng regular na pickup license at uh, di ka naman na uh, engineer, let's say category D. Ah. So requirement po yon ng merong kang license uh, architect or kaya civil engineer as your STE or sustaining technical employee na tinatawag po pag category A, e, hindi po kailangan na ng uh, engineer or architect. Hindi mo na kailangan ng STE. Ganun po ka lu luwag rin naman yung ating government. Yung example sa AMO, medyo mahirap po. So you need to listen. Okay, kailangan po ba ng NC2 test the certificate ng architect or engineer pa double check na lang po sa PICAB? No? And uh, I think hindi na eh. No? Sir, ang engineering consultancy ba pick up po ba yan or business mayor's permit lang? Ah, uh, pag consultancy po, meaning you are not practicing construction po ah, uh, construction na uh, business hindi ka rin po uh, in charge dun sa construction, no? Kung halimbawa project manager ka lang as a, an engineer or as an architect, then uh, that's not constructing business, okay? Ang tawag po diyan, ano, consultant, no? So, wag po kayong magbibid na construction. Uh, ilagay nyo po sa kontrata ninyo na kayo ay uh, consultant as a project manager. Di ba? So, parang hindi po kayo madali. Eh, no? Uh, baka sabihin, nangungontrata na kayo. Doon po kayo mayayari. So, if, yun rin. na, dapat hindi ka officer in charge or in charge in the project. Okay? Sir, doon po sa website ng PICAB, nandun po yung uh, mga requirements po, no? Para sa mga construct, uh, PICAB license. Okay? And then, ako uh, kung mag-apply po ba ng category E, pwede po bang isang specific specialty lang? Or need po na dyan? Pwede pong specialization lang. Let's say, mechanical ka lang. Tapos, uh, license mechanical engineer ka. Pwede po. Yun lang. Yun lang. Pero yung services mo is mechanical lang. Okay? So, yun po. Okay, si Sir De Luna, sir anong pick-up company ang recommended? Kasi marami po kasing pick-up sa online. Marami po kasi nag offer na sobrang mahal. Oh sir Jeff, yep. ah uh, yeah, I agree no, may charge, medyo malaki yung charge, but ah uh, kami, I want to be honest no. Ah uh, kumuha ako ng third party no to do the legwork. Kasi siyempre medyo nung nag start pa ko, one man team ah uh, challenge no yung mag-asikaso ng mga documents. Kaya kumuha ako ng services nila, no? I paid uh, 50,000 para sa pag-aayos po ng aking mga dokumento. Okay? Sila na rin yung nag-assist sa akin, ito yung ano uh, schedules mo for your exam, ganyan. So assisted lang ako, but uh, syempre, provide ko pa rin yung mga legal documents for for pickup up uh, license no Anong ang territorial scope po ba pwedeng 2 to 3 municipality city ang i-apply Ano po yung sa dit sa DTI is uh, yung territorial mo pwedeng municipality para nga sa ano po no nagsisimula para mura lang no So municipality po yung territorial mo pero hindi ka pwedeng uh, ano lumipat ng uh, kasi 'yung business permit mo kung municipality lang doon ka lang, 'di ba? So I highly suggest you get national na. So kaya may municipality po, tulad nga po Nang nabanggit ko, eh paano kung ano lang, uh, maliitan lang ako, hindi naman ako big time, 'di ba? So nagsisimula lang ako, ito lang 'yung pera ko. No, di municipality ka lang. Pero kung gusto mo i-cover 'yung national, 'di ba? Mas maganda kasi minsan 'yung ibang uh, clients mo na Sa ibang bayan, eta at, uh, at uh, yung iba naman nire require nila dapat national yung ano mo yung iyong uh, territorial sa DTI then magkano lang naman no like uh, if i'm not mistaken that's 2000 lang yung national di ba so bakit hindi pwedeng gamitin ang pick-up sa government projects kahit maliit na project lang sa government eh kasi sir yung ano mo no yung Siyempre, de-declare mo kung 20,000. For startup lang talaga yung Pacquiao Pickup. So, eh, kung may capacity ka, di mag-apply ka na po ng D. You know? Yun po yung, yung best. Pero tulad yan, kung ang kliyente mo ay general contractor sa government at ikaw, kukunin ka subcon, pwede po yon Pwede-pwede po yon Okay? Pwede po bang gamitin ng uh, General Construction Works, yung Pacquiao license. For example, private residential projects. Yes po, yes po. Pwede po yan sa uh, ating uh, mga private projects po. Bahayan, restaurant, any commercial po. Pwede, kahit 1 billion nga po yung project nyo, pwede. Kahit nakapakyaw, pick-up license ka lang. Okay? So, what can you suggest, sir? Na pick-up license for design and build? yung po sa ganito po no Sir Abdul. Yung sa halimbawa ikaw nagdi-design and build ka. Ang maganda naman kasi ayun uh, nga rin isa sa mga sinasuggest ko sa mga architects no na they're doing the design and build the uh, program. Eh kumuha ka na ng pick mo kasi una uh, makakapag build ka na hindi mo din de design, di ba? Uh, mas mapapalawak pa yung ano mo yung yung yung, yung negosyo mo hindi ka lang nakadepende sa kung ano yung design mo yun lang yung lang i mo so diyan medyo may mga pagtatalo yung iba eh, eh architect ako eh. may design and build naman kami hindi ko na kailangan mag uh, pick up pick up na yan oh yes yeah. so yan lang diyan nasa RA 9266 and then na uh, nasa RA uh, ano rin po 9 uh 9456 po no sa RA uh, 11711 one, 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 one na rin na amended pero yun nga, tulad ng advices, advice ko is eh, yan na rin ang ginagawa mong business, but hindi ka pa kumuha ng pick-up para makapag-build ka ng hindi mo design, di ba? So sayang naman, no? Kung may pack license na po ba at gusto mag-regular, na discuss ko na po ba yan? Same company name lang yung gamitin ko for regular license. Pwede po, no? Pwede po yan. At uh, yun lang hindi ka na ano ano hindi mo na hindi kumbaga i-apply re -re apply mo na siya okay required po ba na degree holder para makakuha ng pick-up? hindi po hindi po yan uh, requirement kahit uh, wala ka pong inabot you know? kahit hindi ka nagkinder pwede po yan kasi business po to hindi naman po to profession okay anong mapapayo nyo sa mag-start pa lang po ah uh, mapapayo ko sa mga nag-start at wala talagang malaking-malaking puhunan. Sabihin na lang natin na uh, ang sari-sari store ngayon, may puhunan kang uh, 30 mil para magkaroon ka na ng paninda sa sari-sari store mo. ah uh, ito po, uh, pickup. Uh, na pakyaw license uh, pickup license po pwede niyo po tong uh, panimula okay Pero kung ikaw meron ka namang let's say uh, 100,000 or 200,000 no na budget to start this business eh kumuha ka na ng regular no na pickup license kasi ang hirap naman na ikaw nag-business ka tapos sa uh, may ganun ka ng budget natuwa ka sa kita maganda naman yung kitaan maganda yung business and then nagtuloy-tuloy ka gusto mong mag-upgrade dahil may uh, maganda kang project eh pakiyaw lang yung license mo so mas maganda regular na 'di ba? Para pwede kang mag quadruple A, eh, 'di ba? Ganong katagal or kabilis ang processing ng pickup. Actually in 1 to 2 weeks may license ka na basta kumpleto pa yung requirement mo. Okay? And then tama ba na ang pag-apply ng pickup license during June month of the same year? Hindi na po kasi naka na po sa kung kailan po kayo nagkaroon ng ano, ng lisensya, yun na rin po yung uh, date of renewal ninyo. Okay? So, hindi na po yan naka uh, sa dati na June lang, no? So, ngayon, kung ano po, let's say, ang expiration ng iyong pick-up, uh, uh, I mean, nagkaroon ka ng license na pick-up ngayong October, uh, November 1. Uh, sorry, November 3. Next year, November 2 expired na yung pick mo. Yun yung expiration nya. So, before your expiration, at least a month or or two months, pwede ka nang uh, mag ano, mag uh, of course mag-renew, no? Ayan ay pagkain ko, hindi pa pauna na nang halian. <laughs> uh, medyo yung prepare ko ng presentation eh may hirap. Ako nag-prepare kasi rin, no? Inayos ko rin. Okay. Consultant sir, ang engineering consultant si ba? Ang sagot ko na to, no? Okay, naayos ko na yan. Business permit lang po. Hindi, hindi mo kailangan magka-pick up kasi nga po, consultant ka lang. Hindi ka naman po yung builder. Okay? But when you started the uh, ano po, uh, building na po, construction na po, no, nangongontrata ka na. Eh yun na po, okay? Oh, dumadaming tanong. Okay. Okay. Paghira ng pick up legal naman po 'yan. bahala po kayo. royalty kayo. Ah, uh, syempre, bahala po kayo. Hindi ko 'yan pwedeng sagutin. <laughs> no? uh major ano po 'yan eh legal na po 'yan no Pero yung totoo ya yeah, ginagawayan yung totoong nangyayari ah, ginagawa ginagawayan ng iba ipapa royalty So akin po kung gagawin ko po 'yan hindi ko pa siya tinatawag na royalty ang tawag ko po diyan is consortium no Dapat for example isa po sa inyo walang pick up and then uh, kayo naman ay mga may business permit and all no Ah, uh, pwede ko pong gawin sa inyo na tulong is we can do consortium. Or kaya let's say mas maganda for me, may Pacquiao pickup license ka na kung start-up ka, Tapos may project ka let's say 100 million, eh you don't have the capacity na requirements sa license, then po pwede po tayong magkaroon ng joint venture. Kasi may pickup ka, ako may pickup up joint venture agreement. Pero pag wala, let's say consultant ka lang, you no? Know, you're a project consultant tawag po natin doon is consortium. Pwede po tayong mag-consortium, okay? So, yun po. Uh what else? Dali po ah. Ayusin lang po tayo. Anyway, uh yeah. Sir, ano po mga requirement para sa pag-upgrade ng license small A to small B? And any tips po sa pag-upgrade para mas faster? Ito pong small a, small b, ganyan po. Ano po yan? Si pickup na po nagdidikta niyan. Based po dun sa financial statements natin. Okay? So, ang ano lang po, category po yung pinag-uusapan. Okay? Category A. Uh, category E to quadruple A po yon Okay? So, ganun po yon Ganun po yung uh, sistema dyan. Kaya lang po ah. Uh, ayusin, ayusin lang po ako. Okay. So, yan, yung Pacquiao pwede bang maging subcon? Nasagot ko na po yan ng government project. Yes, pwede. Okay, nasagot ko na po lahat. Saktong-sakto. No? We still have four minutes. No? Yung mga may gusto pong ano po, yeah, uh, i-share sa sa ano po no, sa natutunan ninyo or questions pa. We still have three minutes, no? Para makapag-lunch na rin ako. Yeah. No? So sino pa, sino pa ba dito may mga ano, may mga Pacquiao pickup license? Wala pa? Syempre kaya kayo matin dito, di ba? <laughs> Pero nakita ko po ah. Sorry ah, but uh, more than 500 po kasi nag-register eh. With that po, nakita ko sobrang daming engineer, no? Na nangongontrata. Wala pong uh, pickup license. I highly suggest kasi nagsimula rin naman po ako na ganyan kasi hindi hindi ako aware don't wala pong ganito wala walang walang, walang nag-share uh, ng informations sa ano po sa Facebook or YouTube sa public wala po kaya syempre hindi ko rin alam no na, ay requirement pala yon no requirement pala yung mga pick up pick up na yan basta ang alam ko lang magaling ako gumawa ng uh, ano ng fit out di ba <laughs> so yung po, ang maganda ngayon, ang informations po is all over na po, no. Marami na rin po tayong mga kasamahan na advocate na rin sa construction industry at uh, natutuwa naman po tayo dahil dumadami pong uh, advocate talaga, no. Ah, uh, po, kung gusto niyo naman pong uh, kumuha po ng program na how to start a construction business, pwedeng pwede po kayong ah uh, yeah mag-enroll uh, sa aking uh, website lang no at uh, sobrang sobrang dali lang noon and then you get a book at yung libro na yun, yun yung po yung makakatulong sa inyo para at least di ba yung uh, yung inyong business ay lumago okay so what else wala na okay so maraming maraming salamat at uh, sana may natutunan po kayo ngayong araw na to All right. <laughs>

Tempo. Hindi uh, na po tayo naka-live Ay lang, Post ko lang. Ibalik ako sa... ano. So, yun, hindi na po tayo naka-live. So, kung may mga questions po kayo, i-entertain ko po. Ano lang po, chill lang ako. Hindi ah. pa kasi ako kumakain eh. Kain-kain uh, lang ako ng content. Yung mga gusto pong magsalita, i-unmute nyo lang po para at least uh, makapagkwentuhan tayo o makapag-usap. I'm giving you this precious time po, no? Yung mga gusto pang maiwan, may questions kayo, we can we can still discuss more about this uh construction business. So, I think okay naman na po yata lahat. Huh? So kung may mga concerns pa kayo, I'm still free. No?